maya-maya lamang po mula sa PCOO. Ako naman po si Undersecretary Rocky Ignacio. Ako po si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing #Laging Handa PH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang po makakasama natin sa programa sina Department of Agriculture Secretary William Dar, Philippine Chargé d'Affaires to Kuwait Mohammad Nordin Pendocina Lomondot, Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez. Secretary, makakasama rin natin sa paghatid ng ulat ang mga PTV correspondents mula sa iba't ibang probinsya at ang Philippine Broadcasting Service. Samantala, para naman po sa inyong mga katanungan, maaari kayong mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Para po sa pinakaunang balita, aprobado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Senate Bill 640 o Republic Act 11478 na naglalayong mas maparami ang bilang ng bed capacity sa Bicol Medical Center. Sa ilalim ng batas na ito, papataasin ang capacity ng hospital mula sa 500 beds to 1,000 beds. Bukod dyan, i-upgrade din ang mga pasilidad at professional healthcare services ng ospital upang makapagbigay ng mas maayos na serbisyo sa mga Bicolanos. Ang bill na ito ay isa sa mga sponsored bills ni Senator Bongo bilang Senate Committee Chair on Health and Demography at principally authored by Representative Gabriel Bordado Jr. at Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte. Ito naman po ay sponsored ni Representative Angelina Tan sa House of Representatives habang si Senator Francis Pangilinan ang nag-file ng counterpart version sa Senado. Para po sa mga updates ukol sa sektor ng agrikultura, narito po makakausap natin si Department of Agriculture Secretary William Dar. Magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga po, Yusek Rocky at Sec Martin. Good morning po sa lahat na nakikinig at na nanonood po. Secretary, itinigil po muna ang government-to-government rice importation mula sa Vietnam. Gaano po ba kasapat ang supply ng ating bigas sa kasalukuyan? Kakayanin po ba natin yung tuloy-tuloy na itigil po yung rice importation sa ating bansa? Ito po yung mga datos, Yusek Rocky. As of this month, mayroon pa tayong 82 days to last. I mean, yung inventory po natin ngayong Hulyo na ito, starting July of 2020, we have 80 good for 82 days. Now, looking at the whole year supply and demand outlook, by the end of this year, we will have a low of 78 days and a high of 100 days to last. That's the rice inventory po. So, mayroon po tayong sapat na pagkain. Opo. Secretary, bilang pagsuporta po sa ating mga local farmers at ang ating hog raisers. Yusek Rocky, hindi ko marinig. Opo, Secretary? Okay na po. Naririnig yun na po ako, Secretary? Opo, now I Okay. can hear you, Yusek Rocky. Opo, salamat po. Secretary, bilang pagsuporta po natin sa ating mga local farmers, kasama na po yung hog raiser sa panahon ng krisis, kinukonsidera po ba natin yung pagpapatupad naman ng iba pang importation bans para po sa ating agricultural, poultry, and other meat products? Dahil ayon po sa ilang grupo, mayroon naman daw pong oversupply ng mga ito sa ating local production. Tama po kayo, Yusek Rocky. Ang palagi natin policy guidelines in relation to that ay mas lalo na dito sa pandemya. Ang una ay suportahan natin at ipataas pa yung level ng production or productivity ng mga domestic livestock raisers natin. And for that matter, for all commodities. So yun po, we will be there, we are there, and we are going to work with and assist the domestic producers, the farmers and the fishers to level up their production and increase their incomes as well. So yung importation, Yusek Rocky, ay
kung wala po yung produkto dito sa Pilipinas in commercial scale, kagaya po yung mechanically deboned poultry products, ay yun po lang kasi gagamitin po ng mga food processors yun. So klaro po yun na yung importation ay kung wala dito sa ating bansa, kailangan natin ay yun lang po ang binibigyan ng import clearance. Secretary, paano po nakikipag-ugnayan ang Department of Agriculture sa mga farmer groups para makonsulta sila tungkol sa mga polisiyang ipinapatupad po ng inyong ahensya? Gaano po kalaki ang naitutulong nito para matugunan ang mga pangailangan ng sektor? Yes, Sec Martin, we have this Philippine Council for Agriculture and Fisheries, PICAP for short. Ito dati yung NAPSI. Ngayon ay na-streamline yung stakeholdership engagement kasi ay ang budget ng PICAP ay nahati, kalahati lang yung approved budget. But it does not mean na reduce yung engagement ng multi-stakeholdership. So mayroon tayong mga committees dyan sa various commodities ay ang ginawa po natin ay instead na separate yung technical committees ng PICAP vis-a-vis yung mga banner programs natin ay minabuti po natin na ma-integrate itong dalawa. Hindi lang policy advocacy ang ginagawa ng PICAP, ay tutulong na rin sila doon sa pagbalangkas at pagpapatatag ng mga proyekto at mga aktibidades doon sa mga banner programs. So nandyan po, institutionalized po itong stakeholders participation. Of course, not all will be involved kasi ang dami naman civil society organizations, business organizations, farmer leaders and the like. So you have also to rotate kung sino po yung stakeholders na ma-involve, ma-engage dito sa mga formal committees ng PICAP. Mayroon pong panibagong banta ng swine flu mula sa China. Ito daw po ay maaari ding magdulot ng panibagong pandemya. Ano po ang preventive measures ng ahensya upang ngayon pa lamang ay makaiwas na po tayo rito? Marami tayong pinapatupad, Sec Martin. Unang-una ay dapat wala nang smuggling ng mga pork and pork products na galing China. Yun, from time to time, dumadating may mga smuggled items. So nakikiusap po kami na sa mga nagnenegosyo na nagpaparating pa rin illegally, itong mga pork and pork products na galing mas lalo China, mayroon na silang epidemic in terms of swine flu. Huwag natin dagdagan ng problema natin sa bansa. Itong pandemya natin ay masyadong, we really have to win over. It's a big challenge for all of us in the country. Nandyan rin yung African swine fever na ganun din, problema pa rin hanggang ngayon. So, we have also elevated yung quarantine measures dun sa mga seaports and port areas, airports natin, para babantayan po natin. Pero ang pinaka problema natin most of the time, Sec Martin, yung smuggling at saka yung mayroon dinadala na produkto sa galing mga countries na bawal tayo mag-import. Opo. Secretary, nagre-request po ang Department of Agriculture ng 66 billion na stimulus package aside from the proposed 240 billion budget po for 2021. Saan po ba natin balak gamitin yung additional funding na ito? Alam po ninyo, Yosek Rocky, Sec Martin,
yung aming total budget proposal for 2021 ay nasa 240 billion. In-integrate na namin po yung 66B doon. So kasama na po yung totality ng 240 billion, yung 66B. The major areas doon, the tatlong major areas, we need to expand and support more domestic food production sa ating bansa. That's the major goal dun sa number one, that's about 31B out of the 66B. Dagdagan natin, expand natin ang mga banner programs para mas marami po tayong food production volumes at maitaas po yung food sufficiency level dito po sa bansa. Yung second part of our program na kasama sa 66B ay yung tinatawag natin na dapat mag-set up na tayo ng mga big food markets in critical areas of Metro Manila and other areas of the country. And to consider also the food logistics that will bring the produce from the provinces up to the metro areas all over the country. So yun ang isang investment infrastructure for food markets and food logistics. Kailangan natin marami pang mga reaper bands, mga cold storages, mga trading centers in strategic areas in every province, at yung mga bagsakan areas sa mga distrito or strategic locations sa province para mas mabilis po yung movement at saka trading ng mga iba't ibang proyekto or produkto ng mga magsasaka at mangingisda sa kanayunan. Yung third level doon sa 66B ay na Cash for Work program po. Yun po ang gusto natin na mangyari kasi ang dami pong mga walang trabaho ngayon at gusto natin na Cash for Work ay kagaya na po ng rainwater harvesting, mga desilting of irrigation systems, at even rehabilitation of existing systems. So marami po tayong magagawa kung mayroon tayong pondo para sa Cash for Work program. Opo, Secretary, alam po namin na napakahalaga ng papel ng Department of Agriculture dun sa ating food security at syempre po yung pagbabantay nyo, mahigpit na pagbabantay nyo dun sa panibagong banta ng swine flu. Ano na lang po yung inyong mensahe sa ating mga kababayan, Secretary? Now, in relation sa hog industry, Yusek Rocky and Sec Martin, mayroon na kaming ibinaba sa mga rehiyon 400 million pesos worth dito sa dalawang region, Calabarzon at saka Central Luzon, para mabigyan ng livelihood opportunities yung apektado ng African swine fever. So sila yung unang priorities ng 400 million pesos at ganun din ang gagawin po natin sa iba't ibang region na apektado ng African swine fever. Kasi malaki yung na-depopulate. Mayroon rin tayong pangalawang grants na 400 million pesos to restock yung hog industry. At uumpisahan natin itong Hulyo, yung 400 million, additional 400 million pesos para gagawin po natin dito ay community hog raising. I-cluster namin a group of 20 small hog raisers at sa isang 20 na cluster ay bibigyan natin ng ayuda in terms of yung mga biik at initially mga pagkain of course ng biik. Para sa ganun ay ito yung restocking of the hog industry ay
makakatulong dun sa mitigation of the potential deficit of pork by the end of the year. So sana may sagawa na namin agad-agad para in 5 months or in 6 months time ay mayroon dagdag ng karneng baboy na may benta sa mga merkado. So yun po, tulong-tulong po tayo at ang kagawaran ng pagsasaka under our new umbrella program, Plant, ay talaga naman kuskusan po ang pag-iimplementa in tandem with the DILG and the local government units para lang mapataas natin ang trust ng food sufficiency para hindi tayo depende doon sa mga inaangkat natin sa ibang nasyon. So alam ko ang mga farmers, ang mga Filipino farmers and fishers are very resilient and we are there from government to help every step of the way for them to really elevate and increase their food production volumes. And during this pandemic, we need to survive, and food is a must, and agriculture and food would be critical to rebooting Philippine economy. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, DA Secretary William Dar. Salamat po, Sec Martin, Sec Rocky, Sec Rocky. Salamat po. Samantala, inilunsad ang pamahalaan noon lamang May 20, 2020 ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program upang matulungan ang ating mga kababayan na nais na makauwi sa kanilang mga probinsya. Subalit pansamantala itong ipinagpaliban upang bigyan daan ang hatid tulong program na layong ding mapauwi ang mga kababayan na stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Upang sagutin naman ang mga katanungan kaugnay sa mga issue tungkol sa ating kalakalan, makakausap natin si DTI Secretary Mon Lopez. Magandang umaga sa iyo, Secretary Mon. Magandang umaga, Sec Martin, tsaka kay Sec Rocky, sa inyo pong lahat na nanonood, nakikinig. Sec Mon, ilang linggo na rin po nating ipinapalabas dito sa Laging Handa ang DTI campaign na Buy Local, Go Local, at kung paano po tayo makakatulong sa mga MSMEs during this time of pandemic. Ano po ba ang mga programa at proyekto
na ipinapatupad ninyo para lalo pong mapaigting ang campaign na ito at mas marami ang makuha nating suporta mula sa mga mamamayan? Una-una, maraming salamat Sec Martin tsaka sa PCOO, kay Yusek Rocky rin para sa pag-i-air po ng ating kampanya para sa Buy Local. In other words, tayo po ay dito muna sa ating bayan, mag-shop local, eat local, and travel local. Lalo na kung pwede na yung sa quarantine level. Ang objective po natin nito is really to stimulate demand at mas marami hong sa ating mga kababayan to bring back yung confidence na bumili po dito para matulungan po ang pag-stimulate ng demand ng mga produkto, mga serbisyo being provided especially ng mga micro SMEs. Only with this support sa ating mga kababayan can we really reopen and restart yung ating economy. Dahil as you know po, right now we have started to reopen the economy a few weeks ago nung nagbukas tayo ng mga pagbabalik trabaho sa mga manufacturing operations, services, and recently po kahit sa MGCQ lang sila, napaaga natin yung pagbukas ng mga restaurants, dine-in, pati po yung barbershop and salons, considering na over 1 million ang workers dito sa mga sektor na to. But as we reopen itong economy, napansin natin na matumal, konti pa lang din ang nagiging bentahan ng mga produkto, serbisyo. Kaya ho, importante ho na mapaalalahanan natin ating mga kababayan kung pwede tangkilikin natin yung mga locally produced products para ho kasi as we patronize yung ating locally produced products, ang nabubuhay po dyan ay yung mga local companies na may local employment. So in other words, pag bumili sila ng local, anything local, ang natutulungan po ay pag-create ng trabaho para sa ating mga kababayan Pilipino na nagtatrabaho dito sa Pilipinas. At hindi po pag imported po ang natutulungan natin ay yung nagtatrabaho abroad at mga kumpanya abroad. So yun po yung isang kampanya na pinapaalala natin sa ating mga kababayan na buy local muna tayo para ma-stimulate ang local demand dito sa ating bayan. Kailangan po yan sa pag-restart ng economy. Sa ganon, ang ating pong tulong na iba, pinansyal, let's say yung mga working capital loans na pinapahiram po natin ngayon, ay may kasabay na demand driven yung kanilang operations. Ang kanilang pag-manufacture ay may demand na sasalubong. Kesa mag-produce tapos walang demand, kawawa rin, malulugi rin. At baka ang worry natin ay matuluyang bitawan ang mga workers nila. In other words, pahintuin na or pahintuin na sa trabaho. So yun ho yung ating kinatatakutan, kaya kailangan masuportahan po sila. Sa tingin niyo po ba ay dapat tayong mag-impose ng restrictions or ban sa mga importation ng mga produkto mula sa mga foreign brands para mas makatulong sa mga local MSMEs? Hindi naman po natin minumungkahi yon dahil we follow pa rin yung free market. At ito po in the end will also redound to creating yung environment ng competition. Kasi kung binan natin yung import, baka ma-spoil din naman ang mga local manufacturing at yun yung mga kailangan maiwasan din. So free market po tayo, subalit ang inihingi natin on the demand side yung sa mga consumers ay mas tangkilikin yung locally produced. Lalo na po, all things equal. Ibig sabihin, parehong presyo, baka mas maganda pa ang standard, kasi may standard compliance naman sila, lalo na dun sa mga critical products. Ibig sabihin, kung all things equal naman, let's buy na lang the local. Yun yung ating kampanya. Pero masama rin namang pigilin or iban ang importation. Hindi po yun ang ating iminumungkahi. Secretary, meron po tayong tanong sa ating mga kasamahan sa Malacanang Press Corps mula po kay Tina Mendez of Philippine Star. Ang first question niya, for the next 6 months, what is the government's strategy for National Capital Region and Calabarzon, since the two regions account for as much as 67% of the country's economy, and yet these two regions are still considered high-risk areas for COVID-19?
Well, right now po, tayo po ay under GCQ. In the GCQ, kaya po yung nakaraan po from ECQ, medyo mabilis yung pagpunta sa MECQ at GCQ dahil ang intention din po ng IATF ay essentially to allow more sectors to open. Parang ang bilin po ng ating Pangulo ay maibalansi po talaga yung health at saka yung economy. Yun po, matagal na rin pong sinabi ni Presidente Duterte po yun para po talaga mabalik yung trabaho sa ating mga kababayan. Kaya ho, in moving to GCQ, actually ho, mga 95% na of the sectors are open. In other words, ang mga workers bumalik na rin po. Although we are still encouraging yung work from home at yung mga ibang alternative work arrangements, but essentially yung operations ng mga kumpanya karamihan 100%. Ang mga 5% na lang ang naiwan na non-essentials na magbubukas pa supposedly sa modified GCQ. Pero dahil po yung mga dating part of open sa modified GCQ tulad ng dine-in restaurants at saka yung barbershop salon, sila po napaaga na po natin nila. If you remember last month, na umpisa nang nag-operate itong mga sector na to, considering po that let's say for barbershop salons, they account for about 400,000 workers. Yung restaurants, 1.7 million workers. So napaka-importanting mag-umpisa na po sila at an earlier stage. Kaya kahit GCQ, na-allow na sila imbis na modified GCQ pa sila mag-open. So that is a big help in bringing back jobs. So unti-unti po talaga na-allow naman po natin yung pag-reopen nito. So ang experience lang po natin ngayon actually is as GCQ, matungal pa rin yung pagbalik ng negosyo. Hindi pa rin ganun kadami yung mga namimili sa ngayon. Kaya po tayo nagkaroon ng kampanya nga nung Buy Local para to re-stimulate yung demand, especially for locally made products. And ito, pag GCQ na, well, of course, we all hope na eventually mag-move na tayo rin kaagad sa modified GCQ because it will open up the rest, yung 5% na naiwan na sektor, at saka ang movement ng tao siguro po mas maluwag na. In other words, mas makakalabas na yung mga iba pang hindi napapayagan na yun. Opo, tanong pa rin ni Tina Mendez, what's the assessment daw po on the impact of the COVID-19 crisis on the BPO industry since there were also reports that many were laid off from this sector? Well, even at the height of the ECQ, actually inallow po ang BPO at saka export industries. They were allowed to operate. Nirequire lang natin sila na kung pwede to lessen the movement ng mga workers, in other words, yung movement nila from the house to the office, ay nirequest natin sila magbigay ng accommodation at saka shuttle services. Sa ganun din, ma-prevent din yung possible transmission na let's say makuha from the house o kaya makuha from the office. So with that, medyo successful naman po. But as we were moving towards more lighter, more light na quarantine, community quarantine, ngayon po hindi na po nire-require yung mga accommodation na yon requirements at pati yung shuttling services, encourage na lang po sila. They can now go home at saka hindi na required yung accommodation. Opo. So tuloy naman po sila sa ngayon. Of course, merong mga negosyo talagang as mentioned humina, kaya hindi natin expect na lahat ay mag-remain open. Meron po talaga magsasara or magre-reduce ng employment. But as we hear right now, naririnig po natin na meron din hong continuously nag-e-expand na sa BPO sector. So talagang hanapin lang talagang now is the time to sabi nga pivot, yung parang magsishift ka ng iyong business model para hanapin mo kung saan yung magiging patok. Saan yung mas malakas na business model in this new normal or what we hope to be a better normal. Opo, Secretary, mula naman po kay Pia Gutierrez ng ABS-CBN, kung papayagan na po ba ang ibang salon services sa Metro Manila? What about daw po other service-oriented businesses like yung spa, nail salon? When will they be allowed to operate? Sorry. Actually, sila talaga, allowed sila sa modified GCQ.
And if you really think about it, practically 95 provinces and HUCs, highly urbanized cities, are all under MGCQ. Konti na lang ang nasa GCQ. So, marami na rin namang nag-open up na dito sa mga sector na to. Of course, masasabi natin, malaking part yung Metro Manila and like Cavite, yun na lang naiwan dito sa Region 4A. Of course, we hope na even nasa GCQ tayo, eventually madagdagan ng services, especially in the barbershop salons, na sinasabi nila pagka basic haircut, intention kasi doon, mabilisan yung turnover. But right now, they have a pending request na kung ganun din yung kabilis ng turnover sa mga other hair treatment, etc. So, baka dapat maisama na rin. So, yun po yung isa ho sa pinag-aaralan ngayon ng IATF. But general direction is to basically reopen the economy, although gradually nga lang po. And then again, of course, ibang mas magandang balita kung eventually ang NCR and Cavite, eventually yung mga naiwan sa GCQ ay mag-modify GCQ. Opo, mula naman po kay Clazel Pardilla ng PTV, ano daw po ang plano ng DTI sa JNT Express? Well, inisyuhan namin sila ng warning. Actually, ang mangyayari ho dito kasi, yung mga ginawa nilang yon, ang epekto nito ay yung doon sa customer nila. So, yung mga consumer complaints na dumating ho sa DTI, yun po yung inaksyonan ng DTI. Of course, iba pa po yung mas malakas na nanunsyo ng ating Pangulo na mismong PNP at CIDG ang titingin din doon sa operation mismo ng JNT. Obviously, ang mananagot po niyan talaga ay yung logistics company na yon na naging cause ng mga product defects once na dumating sa consumer. Kasi on the consumer side, ang mangyayari lang po niyan, magre-request sila ng replacement. Kasi obviously, hindi na yan mare-repair. So if ever, replacement or refund. So yun po ang sisigurudihin naman ng DTI na yung nakatanggap noon na consumer will be yung concern nila will be addressed. Opo. Tanong naman po mula kay Joseph Morong ng GMA7, paano daw po yung nasa Category 4? Ano na ang plano sa kanila? May percentage ba na pwedeng buksan sa kanila under GCQ and under MGCQ? Well, ngayon po kasi under the GCQ, may mga na-allow na tayo na nanggaling nga sa modified GCQ open sectors. So, malaking sector na rin po itong nabukas sa atin. Well, kanina po naka-receive tayo ng request mula sa travel agency group dahil kailangan daw nilang maraming i-process na mga refund dahil nga sa mga nakansela na mga bookings. So, yun po ay isang ipepresent din natin sa IATF. At least itong sector na to siguro naman ay hindi makakabulhabog sa, let's say, kung itong sector na to hindi naman ganun kalaki, ay mabuksan na rin only to be able to address yung mga concerns po. Dati ho talaga sinara yan at nilagay sa Category 4, thinking kasi na under GCQ wala naman travel activities. Pero kung merong mga ganitong kailangang mga problema na kailangan isolve, ay siguro pwede namang i-consider din yan under the GCQ. But all the other services, mahirap po, maganda ho, maantay na rin yung MGCQ na hopefully makuha naman ay maabot natin in the near future. Okay. Mula pa rin po kay Joseph Morong, mag-MGCQ po ba ang NCR to heed the call of Secretary Sunny Dominguez na i-open ang economy ng NCR and Calabarzon kasi 67% of economy is based there? Yun po ang iintayin natin. Actually, babalansin nga yung mga health statistics na tinitingnan natin parate, and of course the need to open the economy, which we have started to adopt naman as a principle. Kaya nga ho, nakwento natin kanina na marami-rami na rin tayong nabuksan, 95% na. But of course, yung moving to another quarantine level, pakikinggan po yung request po na yan, syempre, malaking bagay po yon.
At kung tatanungin yung mga economic sector na ahensya, kami po ay siyempre will support that kind of approach na kung pwede lang ay mas maagang maibigay ang modified GCQ. But then again, habang tumatagal itong GCQ, nakita naman natin na marami naman tayong na-reopen din na sektor kahit po nasa GCQ. So with that, pwede mong paigtingin ito. At tayo naman po, for example, dito sa mga ilang percentage operating capacity, ito po ay pag-aaralan natin na pwede namang i-increase din ito even without moving to MGCQ. Ay meron namang tayong pwedeng gawing paraan na para mapaagal lang yung pag-increase ng operating capacity na allowed. For example, yung 30% ay titingnan natin kung pwede yung ma-increase na ito to 40 or 50%. So kasi pag tumagal naman itong quarantine level na to at hindi umaandar hindi nag-iiba yung level, yun ho itong mga pwedeng consideration. Working on the business operating capacity instead of changing the quarantine level. Opo. Question from Virgil Lopez ng GMA News Online. Is there a plan daw po to increase the capacity of dine-in establishments? Oh, well, yun po yung I just recently mentioned, no? Yung kababanggit lang natin. So, meron pong plano at tayo po ay we remain under GCQ. Suportado po ng DTI ang House Bill 6122 o itong Internet Transactions Act kung saan dapat magparehistro ang mga online business sellers. Bilang paglilinaw po, sino lang po ba ang mga dapat magparehistro sakaling maipatupad ito at sino ang mapapatawa ng taxes? Okay, suportado po ito ng DTI dahil kahit hindi po online, kahit as a regular business, we have always been pushing for yung registration ng business para ang ating mga negosyante, we always say na hindi lalaking negosyo kung hindi registered. So, ang dapat pong mag-register ay lahat po na nagnenegosyo. Lahat na may regularly may binebenta. Kahit anong size po kayo, kailangan nung mag-register. At ang mangyayari naman po kung kayo po ay maliit ang operation, may mga exemption naman na provided dyan. Let's say sa pagbabayad ng tax, BIR provides for certain level of exemption na 250,000 na income and below exempted in paying taxes. Pero mag-register pa din. Ang kainaman po sa pagre-register, again, whether online or hindi online, it's really also for consumer protection. Yun po yung pag kami bumibili, whether online buyer or just a regular buyer from a store, ay meron pong traceability na lalaman kung sino ang gumawa at ito pong gumawa na ito ay registered. Lalo na kung ito ay food or drug, registered dapat sa FDA. May certification o product registration ang bawat produkto na binibenta. Sa ganoon ay masisigurado na according to yung standards yung mga produkto. Ito rin ay magpapa-increase ng consumer confidence na at trust, yung tiwala, no, na ang produktong binibili ay hindi peke or kaya ay hindi ineffective. In other words, effective, no? Kung ito ay gamot, makakagaling talaga to. O kaya kung ito po ay isang bagay na may standard, kunwari, bumili ng rice cooker, talagang rice cooker na makakaluto ng rice o kaya hindi masusunog at maninipis yung kable, no? So may mga standard po diyan na sinusunod. Kaya importante ho may traceability, kaya importante malaman ng buyer na kung sino yung manufacturer na titrace ho yan. Importante ho yan sa consumer protection, lalo na pag may mga complaint na sa produkto. So yan ho yung lalo na sa mga online selling, yan ho yung napaka-importante. Ngayon, lalo na before, na dami nagko-complain sa online selling. Secmon, ano po ang komento ninyo sa mga negatibong reaksyon na counterproductive daw po ito at iba pang mga pag-aagam-agam ng online selling community ukol dito sa Internet Transactions Act? Siguro yung pag-aaga-agam nila yung lalo na doon sa mga maliliit pa. Alam niyo yung mga maliliit na paminsan-minsan nagbebenta out of yung hobby nila, nagluto, nag-bake. Paminsan-minsan, masasabi natin na kung hindi naman po ito regular activity nila,
ay hindi naman sila kailangan magrehistro. Siguro yun ang pwede nating ma-advise na paminsan-minsan lang sila nagbebenta o baka one time lang. Pero kung regular na nilang ginagawa ito po ay maituturing na negosyo at kailangan naman mag-register. Hindi sila kailangan mag-alala dahil hindi naman sila, again, kung napakaliit po silang operation, exempted naman sila sa pagbabayad ng tax. At but even on the VAT, may certain level, I think 3 million sales in a year. Below that ay wala namang babayad, VAT exempt naman din. Ano? So may mga exemption naman dun sa maliliit na operation. Pero dun sa mga malalaki, dapat lang na magbayad ng tax. Responsibility rin naman ng lahat ng individual yon. Otherwise, unfair po dun sa mga nag-register. Unfair din dito sa mga mga kumpanya, kahit maliit ay nagrehistro. No? So lalo na kayo kung medyo malaki na, dapat magrehistro na lalo dapat siya. Ayon po sa ibang mababatas at opisyal ng pamahalaan, dapat ay covered ng microfinancing program ang mga online sellers at dapat ay mabigyan pa sila ng incentives para mahikayat na lalong magpatuloy sa negosyo. Ano po ang mga ginagawa ng ahensya para makatulong po sa kanila? Sila po, Sec Martin, ay eligible naman sa pagkuha ng mga loan programs tulad itong recently na nilaunch natin. Napakadami nga ho na nag-apply. 1 billion lang yung pondo ng SB Corp, Small Business Corporation, dito po sa COVID-19 Restarting the Entrepreneurs, Restarting the Enterprise Program. At ang mga umuutang na nag-apply na over 2 billion pesos worth. So nag-umpisa na mag-process at nag-release na rin. May mga na-approve na 100 million yung uli kong nakita. Target po ay maubos ito, magamit itong 1 billion by end of July. But since maraming nag-apply, at so we're hoping na may additional budget na manggaling dito sa mga stimulus package na pinopropose sa Kongreso at sa Senado. At ang isa pong source naman na ating pwede hong pagkuhanan ng SB Corp ay yung Land Bank at DBB. Doon naman po ay arrangement na wino-work out namin. Actually, with the DOF Secretary, Dominguez, in-offer na rin niya itong mga Land Bank DBP. So ito po isang magiging source. As a wholesale bank, itong mga Land Bank DBP, they can also lend out to SB Corporation who will be retailing the loans. And yung pag-process at evaluate ng mga loans and the projects ay SB Corp ang gagawa at kukuha na lang ng pondo dito sa mga other financial institutions. Sir Ekmon, pahabol lang po, may humingi lang po ng update patungkol dun sa pakiusap ng Philippine Publishers Association. Sila po ay humingi ng access doon sa mga pautang po ng Department of Trade and Industry. Alam po naman natin na yung ating mga kasamahan sa media ay nawalan po ng advertisement, nawalan ng trabaho ang ilan at kailangan po nilang umutang sa DTI. Kung personal loan po, hindi po namin sakop yun. Pero kung yung publishing office po nila na nasa negosyo naman, over 1 year po ang requirement na track record, ay pwede po silang mag-apply at kasama po, eligible po sila doon sa ating SB Corp lending program. Doon sa mga individual, alam ko po may mga iba-ibang government agencies na nagbibigay ng pautang sa mga individual, lalo na kung either members sila ng mga GSIS or SSS at mga iba pang ahensya. So yun po ang pwedeng source ng individual loan. Ipadala na lang po namin muli sa inyo, Secretary Mon, mula sa Publishers Association of the Philippines. Sila po ay mga publishers na matagal na po. Actually, katuwang po natin sa gobyerno para ma-disseminate yung ating impormasyon. Maraming salamat po, Secretary Mon Lopez. Mabuhay po kayo. Mabuhay po, Sec Martin and Yusek Rocky. Mabuhay po kayo lahat. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa pinakauling ulat mula sa ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Zarina Lusuegro mula sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Secretary Martin. At narito na nga po ang mga report mula po sa ating COVID-19 PH Radio Radyo Pilipinas. Mula po sa Virac Radyo Pilipinas, mahigit 4,000 locally stranded individuals nakatakdang asistehan ng Balik Happy Island program sa Catanduanes. May report si Jury Salpapara.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Higit 4,000 pang locally stranded individuals o LSIs ang nakatakdang asistensyahan ng Balik Happy Island Program sa Catanduanes. Ang Balik Happy Island Program o BHIP ay ang lokal na bersyon ng hatid-tulong program ng pamahalaang nasyonal na layuning matulungan na makauwi sa probinsya ang libo-libong LSIs na na-stranded sa Kamaynilaan matapos abutan ng lockdown. Ayon kay Provincial Information Officer Joshua Paul Araojo, may 537 LSIs nang natulungang makauwi ang BHIP simula nang ilunsad ito noong Mayo. Samantala, matapos na magkaroon ng dalawang magkasunod na positibong kaso ng COVID-19 mula sa dalawang returning OFW sa probinsya, ay pansamantalang ipinatigil muna ang implementasyon ng nasabing programa noong June 13. Sa halos 3 linggong on-hold ang programa, ay umabot na sa 4,900 individual ang nagpalistang LSIs na umaasang matutulungan pa rin ito. Ngayong darating na Lunes, July 6, ay muli nang babiyahe ang 9 na bus ng BHIP, lulad ang 207 LSIs pabalik ng probinsya. Tiniyak ng BHIP na sasailalim ang lahat ng LSIs sa masusing assessment at rapid testing habang mas pinaigting din ang ginagawa nilang koordinasyon sa bawat LGU na uuwian ng nasabing LSIs para naman sa quarantine requirements ng mga ito. Hali Vera Catanduanes, Judy Salpapara, Radyo Pilipinas. Mula naman po sa Virac, Catanduanes, magtungo tayo sa Cebu City. 20 barangay sa Cebu City posibleng maisailalim pa din sa lockdown kahit pa pumalif ang ECQ status sa naturang lungsod. May report si Carmel Matos. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Nasa inisyal nga na 20 mga barangays ang posibleng masailalim sa lockdown dito sa lungsod ng Cebu kung sakaling ma-lift ang status nito mula sa Enhanced Community Quarantine o ECQ papunta sa mas maluwag na General Community Quarantine o GCQ matapos ang 15 araw. Ito ang nakikita ni Environment Secretary at Cebu COVID-19 Response Overseer Roy Simato na magiging strategiya upang mapigilan ang pagkalat pa ng mga kaso sa ibang lugar. Anya, malaki ang magiging papel ng mga punong barangay sa pagpapatupad nito dahil sila ang aatasan na makamit ang dahan-dahan na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa kanilang mga barangay. Bukod dito, nais din ni Simato na itigil na muna ang paggamit ng mga Barangay Isolation Centers o BICs at dalhin ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa itinayong pasilidad para sa mga may mild to moderate COVID-19 symptoms sa Normal Oasis for Adaptation and a Home o NOAA Complex sa may South Road Properties. May kapasidad ito sa ngayon na tumanggap ng nasa 350 mga pasyente. Layon din itong dagdagan pa ang mga cubicles upang mas tumaas pa ang dami ng pasyente na ma-accommodate dito. Gikan dinhi sa lalawigan sa Sugbo, kini si Carmel Matos alang sa Radyo Pilipinas. At yan po mga balita mula dito sa hashtag COVID-19 page Radio Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Lusuegro. Back to you, Secretary Martin. Maraming salamat, Zarina Lusuegro. Samantala, puntahan naman natin si Ala Sungduan mula sa PTV Cordillera. Yusek Rocky, mayroon ng sariling Biological Safety Cabinet ang Bontoc General Hospital sa Mountain Province na malaking tulong laban sa mga infectious diseases tulad ng COVID-19. Ito ay donasyon mula naman sa Rotary Club of Metro Baguio. Matagal lang inaasam-asam ng Bontoc General Hospital na magkaroon ng Biological Safety Cabinet na napakahalaga para sa kaligtasan ng mga kawani ng ospital at kliyente nito mula sa mga infectious diseases tulad ng COVID-19. Naiskatuparan naman ito sa tulong ng Rotary Club of Metro Baguio na pinumunuan ng presidente nito na si Jerry Chan na nagpamahagi ng Biological Safety Cabinet Class 2A2 para sa laboratorio na nasabing ospital.
Bagay na pinagpapasalamat naman ng probinsya at tagapangasiluan ng ospital. Ang infection control equipment na nagkakalaga ng mahigit 1.2 billion pesos ay pinasakamay sa BOGH at tinanggap nila Mountain Province Governor Bonifacio Lacuasan Jr. at Provincial Health Officer Dr. Ninita Lizardo. Ang formal na turnover ay sinagawa araw ng Hulyo 1 sa pamumuno ni RCMB President Chan. Sa Biological Safety Cabinet, napoproseso mga infectious specimens hanggang ma-sterilize ito. Ang mga medical technologists naman ang siyang tumututok dito. Napapanahon ang nasabing kagamitan, lalo pat isa din itong paraan upang maiwasan ang COVID-19. Ngayon magsimula na ang Rotary Year 2020-2021 sa temang Rotary Opens Opportunities. Patuloy naman ang pagsasagawa ng hakbang ng RCMB upang matulungan ang mga local government units sa Cordillera sa laban kontra COVID-19. Ang disease prevention and treatment ang isa sa 6 na pinagtutuunan ng pansin ng Rotary International. This is one way that the Rotary Club of Metro Baguio will help in addressing the global pandemic, which is the COVID-19. One way of helping our constituents, our fellow people of Mountain Province and the Cordillera. It is important, as I have said, it is really important for our health, especially now with the COVID problem. If we process or we prepare our specimen for the swab that we take from the patient, we process it here. So it will sterilize the specimen. Ang nasabing grupo ay nakatakda ding mag-donate ng mga personal protective equipment sa mga frontliners sa Mountain Province at iba pang lugar sa Rion Cordillera. Live mula dito sa Baguio City, Ala Sunduan para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Ala Sunduan mula sa PTV Cordillera. Mula sa PTV Davao, nandiyan naman si Jay Lacan. Jay? Magandang araw, Secretary Martin at Yusek Raki. Matapos ngang isailalim sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang Davao City, ay patuloy pa rin ipinapatupad ngayon ng lungsod ang paggamit ng Food and Medicine o FM Pass. Secretary Martin at Yusek Raki, ito nga ang isa sa mga paraan ng Davao City LGU upang patuloy na makontrola ang galaw ng mga Davaoenyo matapos isailalim sa MGCQ with strict local system ang Davao City simula kahapon July 1 hanggang July 15. Kaya patuloy ang mahigpit na inspeksyon ng mga otoridad sa mga pampubliko at pribadong sasakyan na dumadaan sa mga checkpoint upang masiguro na naaayon pa rin sa schedule ang paggamit ng Food and Medicine Pass. Dito kasi sa Davao City ay nakaschedule ang paggamit ng FM Pass kung saan ang FM Pass na may last digit na odd number o 13579 ay maaari lamang gamitin sa Lunes, Miyerkules at Biyernes. Sa araw na Martes, Huwebes at Sabado naman ang mga nagtatapos sa even number o 24680 ang last digit ng FM Pass. Samantala ay company ID o Certificate of Employment naman ang pinapakita ng mga essential workers kagaya ng mga healthcare workers, government officials at yung mga nagtatrabaho sa mga essential establishments kagaya ng mga grocery stores, bangko, pharmacies at iba pang essential services. Hinahanapan rin ng identification card ang mga empleyado sa mga establishmento na pinapayagan na rin ngayon na mag-operate sa ilalim ng MGCQ pero sa limitadong kapasidad kagaya ng mga restaurants, bars and karaoke, salon, spa, barbershop, internet cafe, hotels at fitness gym. Importante rin na nakasuot ng face mask ang mga lalabas ng kanilang bahay upang bumiyahe maging ang mga tao na nasa mga pampublikong lugar ng lungsod bilang proteksyon na rin ng banta ng COVID-19. Samantala, Secretary Martin at Yusek Raki, maliban nga sa paggamit ng Food and Medicine Pass, ay patuloy pa rin pinapatupad ngayon dito sa Davao City ang curfew hours simula alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga at pati na rin ang 24 hours na liquor ban. Mahigpit pa rin ang paalala ng Davao City LGU na papayagan lamang ang movement o galaw ng mga tao kung sila ay magtatrabaho, kung bibili ng pagkain o bibili ng gamot, kung pupunta sa ospital o kung may mga emergency. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan.
Maraming salamat, Jay Lagang mula sa PTV Davao. Samantala, dumako naman po tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health, as of July 1, 2020, umabot na sa 38,511 ang total number of confirmed cases kahapon. Nadagdagan ng 4 na katao ang mga nasawi, kaya umabot na sa 1,270 deaths ang kabuang bilang ng mga nasawi. Ngunit patuloy rin naman ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 10,438. Hindi po kami magsasawang ipaalala sa lahat ang physical distancing, tamang pagsuot ng face mask at palagi ang paghuhugas ng kamay. Tandaan, bahay muna, buhay muna. At yan ang mga balita ang aming nakalap ngayong araw. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang mga oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng mga kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan po ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. At mula rin po sa PCOO, ako po si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas dito lang sa public briefing, #laging handa PH. Kaya natin to. Gikan sa Radio Philippines Network, DXKD Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Street,